Magandang araw sa lahat. Ito pong muli ang inyong lingkod, Milani Alay, ang babaeng ma-arts na magbibigay sa inyo ng tutag tips sa paggawa ng isang bagay na kasamahan natin ng arts. At hindi lang yan, pwede rin itong pang -negosyo. And for today's video, gagawa tayo ng cookies and cream inspired pastillas de leche. Paano, please continue watching the video. In doing cookies and cream pastillas de leche, ingredients are 3 pieces cookies and cream, 2 tablespoons black cocoa powder, 190 ml condensed milk, 150 gram 45 skin milk powder, and the materials are used bottle glass bottle, bottle lids. design bottom bowl, chopstick, bowls, plates, spatulas and mixing bowl, kitchen plastic wrap, and chopping board. The procedures are at first, pinag-separate ko na muna yung filling ng cookies and cream. And then, nag-separate din ako ng 2 tablespoon skim milk powder. Binawas ko sa 150 grams. Pack. And then, nag-grease ako ng spatula sa mixing bowl using the butter. Kailangan i-grease well para hindi sticky yung mixture. Ayan. Kailangan lagyan natin mabuti pati ang ating gloves. Pwede rin naman magkamay but be sure na maghugas kayong mabuti ng kamay para sure natin na malinis ang ating kamay. Pati ang ating working area ay malinis din for sure. Kailangan linisin siya. And then, sinalin na rin natin ang 190 ml condensed milk sa ating mixing bowl. Sinaid natin using our spatula. And then, mix-mix lang siya ng ganyan. Mix it well para maging even yung mixture ng ating pastillas using two spatulas medyo lumalaban yung ating mixture at talagang napakalangkit nya dahil ito ay mixture ng condensed milk at saka ng powdered milk so naisipan ko tong pastillas uh, de leche kasi may mga bata ngayon na ayaw nila ng fortified powdered milk Ewan ko kung anong nalalasahan nila. So, using this recipe, mapapakain natin ng powdered, fortified powdered milk ang ating mga bata. Kung ayaw nila in liquid form. So, ayan. This time na medyo okay na yung mixture para kamayin. Kakamayin natin ang pagmimix para mas ma-mix natin siya na mabuti. yan Mano-mano lang. Uh, pinili kong mag-gloves kasi talagang napakalagkit. Pero kung uh, wala kayong available na gloves, sisiguraduhin lang na nakapaghugas tayong mabuti ng kamay habang nagagawa tayo ng mixture. Kaso, be prepared talaga na malalagkitan talaga ang mga kamay nyo. So, ayan mix well lang siya. Hanggang sa maging even na yung mixture. Halo ng halo hanggang sa wala ng lumps na maramdaman. Yung lumps ng namuong powder. Pagkaganoon kailangan talaga kamayin para maging even yung ano mixture niya. Yan. Manu-manuhin na lang natin ang kamay dahil mahirap sa mixing bowl. This is the process na ginamitan ng kamay. And may another way pa ng mixing ng mixture para sa pastillas. Ituturo ko yon mamaya sa cookie part na. So this time, pinakikita ko yung mano-mano using ng mga kamay, dalawang kamay. Mas maganda talaga siya pa ganitong pamamaraan. Malakit nga lang talaga. And this time, kuha tayo ng chopping board. And, kailangan natin siyang balutan ng kitchen wrap, plastic kitchen wrap. para hindi rin madikita ng mixture. And after nyan, pag naayos na natin yung wrapper sa chopping board, ganyan, i-fold natin sa sides para hindi tumakbo yung chopping board or yung plastic sa chopping board para hindi siya ma-move. And then, lightly grease lang natin yung ating Uh, area na paggagawaan para hindi maging madikit. And then, kunin natin ang mixture. Sa area natin. Sayang din naman. So, sa mga bahay natin, minsan may mga formulated or fortified powdered milk na nai-stack. Gawa ng ayaw inumin ng mga bata. Pagka ayaw nilang inumin yan, so, hanap tayo eh ng paraan para mapakinabangan. Or para makapag-take sila ng milk na hindi nila alam na fortified or formulated milk yung kanilang kinakain using this recipe, Pastillas de Leche. Now, hatiin natin ito sa tatlong parte. Ang unang parte para sa filling. And then yung dalawang matitira ay para naman sa cookie part. Yan. Kuha tayo ng lalagyan para ma-separate natin yung tatlong parte na ating kinat. And then, isama natin yung cream na tinanggal natin sa cookies and cream filling. Ayan. And then, isama natin sa mixing bowl yung 2 tablespoons skim milk, fortified skim milk powder na. And then, yan. Para medyo tumigas yung mixture at mas maganda yung pagkakat natin ng mixture mamaya para sa filling. Okay. Mix-mix natin para maging even ulit siya at mawala yung mga namumuo. Kailangan siguraduhin natin na walang namumuo para pagkat natin ng ating mixture ay hindi ma-deform yung shape niya. Yan, using our glass use glass bottle, na, na lightly grease na rin natin ay i roll natin ito sa ating mixture para ma-flatten siya. Yan, kailangan mag-maflat. Nakasing nipis ng na gusto nyong maging nipis na magiging filling ng ating cookies and cream. Yan, gulong-gulong lang siya para mapantay. Ayan. Hindi talaga may iwasan na dumidikit <laughs> yung mixture. So, may at maya tayo magla-lightly grease ng ating mga ginagamit. Ayan. Using the bottle lid, magkakat na tayo ng para sa filling. Yung white part ay ang filling para sa ating cookies and cream. Ayan. Cut lang hanggang sa makagawa ng part na o bilang na nais nyong magawa. Yung amount ng ating filling para sa ating sandwich. Hindi ko alam kung anong meron sa formulated powdered milk. Kung bakit may mga bata na ayaw siyang inumin pag natimpla na sa ano. Sa in na kanaw na into liquid. So, ayan. Gawin natin na lang siya in candy form. At sigurado akong masasarapan sila dyan dahil uh, experience ko na yan sa mga bata. Dati pa nga, nung sa panganay ko na atin ako ng seminar, may mga pagatas, tsaka Cerelac powder. Ang ginawa ko pa dati is pulveron para lang makain. Kasi ang tagal na talaga niyang ano, may, na-stuck sa tabihan. So, para lang makain ng mga bata. Ng mga bata batang isip. <laughs> <laughs> Pati mga batang isip nakikain din ng full baron. <laughs> Yan, so malapit ng ma, ma, ano, matapos yung mixture na ito. Ang cut. Gumamit nga rin pala ako ng toothpick para masungkit yung nakat na pang-filling. Kasi ang hirap talaga niya. Kahit na lightly grease, dumidikit talaga siya. So, if may matira pang part na ano, ng mixture, mix, mix lang uli natin para mabuo siya. And then, if flatten uli natin using the glass bottle para papantay uli siya and then makat uli natin. mga materials na ginagamit ko like uh, glass bottle mga use naman siya so yan ang mga tipid tips na maibibigay ko sa inyo magagamit natin ang ating mga kagamitan sa ba sa kusina especially may mga gamit tayo magagamit sa kusina sa pag pa sa pagdedesign ng mga pagkain or ng mga dessert and pastries kaya hindi ako basta-basta nagtatapon ng mga gamit. Imbis na bumili tayo ng cookie cutter, so nakatipid na tayo. At isa pa ang hirap magtabi ng cookie cutter, lalo na yung uh, metal. Kinakalawang siya or nadidikitan na kung ano-anong stain. Kahit pa stainless. Then, yung may natirang konting mixture ng feeling na part, part. Isinama ko na rin dito sa gagawin nating cookie powder. Kasi mukhang mas marami na yung ano, feeling. sa so, nilagay ko yung dinurog na cookie black part. And then, nilagay ko na rin yung black cocoa powder. Black cocoa powder ang ginamit ko. Kasi pag brown, hindi siya magmumukhang yung brown na cocoa, chocolate cocoa. Ano, hindi siya magiging cookies and cream na katulad gawa ng i mix natin siya sa white mixture. White yung color ng mixture talaga kasi 'di ba white naman yung milk. So pag hinalo natin yung brown, baka maging cr ano, uh, cream or light brown lang yung kulay kaya Buti na lang may black cocoa powder na available. At mura lang din naman siya. For sure makakabili rin kayo sa inyong mga suking tindahan. And then at this time, I use ano, polypack para ma-mix siya. Kasi ang lagkit talaga. Yan, nahalo nang mabuti. Pinaikot-ikot ko lang yan sa polypack. Tapos, massage-massage may ng kaunti and then halo-halo yan medyo mas malagkit itong part na to kaya huwag natin kalimutang mag lightly grease ng ating glass bottle na ginagamit natin pang platen ng ating mixture okay kuha ulit tayo ng bottle lid. This time, medyo mas malaking bottle lid yung ginamit ko. Para sa cookie part. Yan na yung pinaka-lid nung ano, glass bottle na ginagamit natin. And, using the design bottom bowl, yan na yung pinaka-design natin sa cookie. Dalawa yung gagamitin natin pang design. Ito yung unang ano, paraan. So, sa kitchen, marami talaga mga design materials or mga nagagamit natin sa kitchen na pwede natin gamitin sa ating paggagawa ng mga pagkain. Be sure lang talaga na nilinis natin itong mabuti. Okay, ayan. Kinat na natin siya. Makita mo yung design. May flower design ng ating cookie. Yan yung unang part na hati. Okay, ikat lang siya hanggang sa matapos. And then yung matitirang pinagtabasan, i-roll yun lang ulit tapos pag i-mix lang uling mabuti. Tapos i lang ulit gamit ng ano. Ito naman yung pangalawang way ng paglalagay ng design using chopstick. Yan, is slowly press lang siya. Yan, ganyan. Ganyan ang magiging design. Ulit nasa inyo kung ilang bilang ng design ang gusto nyo. Kung gusto nyo marami, ayan, natapos na lahat ng ano, cookie. Lahat may design na. Sandwich na natin ang ating filling. Ayan. Lagay sa gitna and press ng konti para dumikit. Ulit, press ng konti para dumikit. yan Hanggang sa matapos. Thank you for watching. God bless us all.